siya, hina natin yung apoy sa medium high. Simmer natin for 30 minutes or until pork becomes tender. Hello, ano gusto? Oli? Ha? Ano, gutom ka na naman, Oli? Ha? Ayun, oh no! Siya ulit. Ito, malambot na to. Half kilo. Yan, nasa 180 degree tapos preheat for 5 minutes. Pat fry natin yung ating belly bago ilagay sa air fryer para mas crispy ang niya, dating. So i-air fry natin siya ng 15 minutes in 180. Mamaya i-check natin siya. After 15 minutes. So, i-flip over natin para yung other side ang maluto naman. This time, guys, tataasan natin yung increase natin yung temperature in 200. Ayan, so for 15 minutes. Guys, after 15 minutes. Wow! Mabango siya. Hanguin na natin siya at atin siyang slice. Slice na natin siya. Crispy. Tapos yung balat, ang niya, ang lambot ng balat niya. Ngayon natin itong balat. Lutong. Wow!
Okay na. Ramdaman nyo yung crunchiness niya. Ang sarap, guys. Hope you try this recipe. Please don't forget to subscribe.